Hello everyone! In today's video, gagawa tayo ng iced coffee. Pwede ito pang negosyo. Pwede niyong gawin sa bahay or pwede itong pang personal na drinks. Ang kailangan natin dito ay 1 tablespoon of coffee, 2 tablespoons of sugar, tapos maglagay tayo ng mainit na tubig para ang coffee ay matunaw at ang sugar. Ihalo ko ito ng mabuti para kagaya ng sinabi ko, matunaw yung coffee and sugar dyan sa maligamgam or mainit na tubig na nilagay ko dyan sa mixture. Maglagay ng ice sa glass or sa serving glass na gagamitin. Kagaya ng nakita nyo, naglagay ako ng ice cube at hatiin itong mixture dyan sa dalawang glass. Itong ginawa ko is pwedeng good for 4 person or 2 persons. Pero ang ano ko ngayon, itong hinalo ko ay good for 2 persons. Gusto ko medyo matapang kunti ang iced coffee, kaya sa dalawang tao lang ito. Nilagay ko na at hatiin ko ito sa dalawang glass na yan na may ice. Then ang next, ilagay ko na ang full cream milk or fresh milk. Tapos, haluin ng mabuti para yung coffee mixture mahalo dyan sa fresh milk. Ayan na. So, mayroon akong hinahanda na na mint. Ayang mint na yan, tanim ko sa garden. Meron kaming mint sa pot. Kaya nagcut ako ng dalawang piraso. Tapos, iyon ang ilalagay ko dyan sa dyan sa iced coffee glass, para siyang accent sa serving glass. I hope mayroon kayong natutunan sa video na ito. If you do, please leave your comment below and subscribe our channel for more videos like this. Have a nice day. Until next time.